Ang uh, pangunahing talata po na ating uh, pag-aaralan mula sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma sa chapter 8, verse 3 at uh, verse 4. Ang version po ng Biblia na ating gagamitin sa ating gawain ngayon sa Tagalog po, ang Bagong Ang Biblia at Revised Tagalog Popular Version. Yung English na salin ay New King James Version. Basahin po natin ang ating uh, mga pangunahing talata verse 3, sapagkat ang hindi magawa ng kautosan, yamang ito ay pinahina ng laman, ay ginawa ng Diyos sa pagsusugo sa kanyang sariling anak sa anyo ng makasalanang laman. At tungkol sa kasalanan, ay hinatulan niya ang kasalanan sa laman. Verse 4, upang ang makatuwirang itinakda ng kautusan ay matupad sa atin na hindi lumalakad ayon sa laman kundi ayon sa espiritu Makita natin sa dalawang talata pong ito no na narito yung buod ng Diyos buod ng plano ng Diyos na pagliligtas sa ating lahat at naglalaman din po ito ng paanyaya na tayo po ay mamuhay sa bagong buhay na ayon sa espiritu at hindi po ayon sa makasalanang laman Pagbulay-bulayan po natin ang dalawang talatang ito hanggang sa makita at maranasan natin. Pag-isipan, pagbulayan natin ang mga talatang ito hanggang sa mahayag, hanggang sa maramdaman natin ang kabutihan ng Diyos sa atin mula sa kanyang mga salita. Na makita natin ang talatang ito ay uh, naglalaman kung paano ang Diyos ay uh, uh, iniligtas at inililigtas at binabago ang tao sa pamamagitan ni Kristo. Sinasabi nga po dito sa verse 3, Sapagkat ang hindi magawa ng kautosan, yamang ito ay pinahina ng laman, ay ginawa ng Diyos. Yung uh, hindi magawa o could not do, sa Greek translation po niyan, ay uh, adonatos. Ibig sabihin, uh, unable, yung... Uh, hindi magawa, no? Literally or figuratively, impossible. Could not do impotent. Yung mga ibig sabihin po niyan. Or weak. Sa ibang pananalita po, imposibleng magawa ng kautosan. Pero, ginawa ng Diyos yung imposible sa kautosan. Yung powerless na kautosan, yung mahina at walang magawang kautosan. Sinasabi po dito, ang Diyos ang gumawa. Ano ba yung uh, God did? O ano ba yung sinasabi dito na ginawa ng Diyos? Sabi po sa kasunod, sa pagsusugo sa kanyang sariling anak sa anyo ng makasalanang laman at tungkol sa kasalanan ay hinatulan niya ang kasalanan sa laman. Ang ginawa ng Diyos na hindi kayang gawin ng kautosan, yung hatulan ng parusa ang kasalanan. Yung hindi kayang magawa ng kautosan ay ginawa ng Diyos na bigyan ng final judgment ang kasalanan. Bakit hindi ito kayang gawin ng kautosan? Para masagot natin yung tanong na yan, kailangan nating malaman para saan ba yung law, para saan ba yung kautosan? Ano ba yung layunin ng kautosan? Meron po akong mga ibabahagi sa inyong mga kaisipan patungkol sa kung ano ang layunin ng kautosan. Maring hindi po ito kumpleto or pangkalahatan or ilan lamang ito, pero sa mga puntong ito ay uh, magkakaroon tayo ng ideya kung para saan or ano ang uh, purpose ng kautosan. Una, ang kautosan ay magpapakita kung ano ang kasalanan sa sulat ni Pablo sa mga taga Galacia ganito po ang uh, sinasabi. Galatians chapter 3 verse 19. Kung ganoon, bakit pa ibinigay ang kautosan? Ibinigay ito upang maipakita kung ano ang paglabag. Ibinigay ang kautosan o law para maipakita kung ano yung kasalanan. Ibinigay ang kautosan para maipakita ang paglabag ng tao, yung transgressions. Technically po, noon pa man, no, sa, sa, sa pasimula pa lang, may ideya na ang tao kung ano yung masama. May alam na ang tao kung ano yung paglabag o ano yung kasalanan. O alam na ng tao sa pasimula pa lang kung ano yung hindi dapat na ginagawa. Pansinin po niya yung naging tugon ni Cain sa kwento po no, noong uh, pagpatay ni Cain sa kanyang kapatid na si Abel. Tinanong si Cain ng Diyos eh, nasaan si Abel? Ano yung response ni ano ni Cain? Nagsinungaling siya, no? sabi po dito sa Genesis chapter 4, verse 9. At sinabi ng Panginoon kay Cain, nasaan si Abel na iyong kapatid? At sinabi niya, Aywan ko. Ako ba yung tagapagbantay ng aking kapatid? Alam naman ni Cain, uh, hindi hindi niya lang sinabi sa totoo. Hindi niya lang sinabi yung totoo sa Diyos. Alam niya yung totoo eh. Pero alam niya rin na masama yung ginawa niya. Kaya pinagtakpan ni Cain yung kanyang ginawa. Alam niya, mali eh. May mali siya, may paglabag siya. May uh, uh, pagkakasala yung kanyang ginawa. So, pinagtakpan niya. Nagsinungaling siya sa Diyos. Noon pa man po, wala pa yung kautosan dito. No? Sa, sa pasimula pa lang, noon pa man, wala pa yung kautosan. Alam na ng tao kung ano yung masama. Alam na ng tao kung, hindi, kung ano yung hindi dapat gawin. Pero dahil sa kautosan, mas malinaw na nakita ng tao kung ano yung mga gawain na masasama. Mas nakita ng tao kung ano yung mga gawain na hindi dapat ginagawa naging mas malinaw po na ang tao ay totoong makasalanan at totoong hindi kayang makaabot ang sino mang tao sa kaluwalhatian ng Diyos. So yan yun po yung isang purpose ng kautosan. May kung ano yung kasalanan or mas maipahayag pa sa tao kung ano yung kasalanan. Ang kasunod po, ang kautosan ang naging taga-supil o taga-disiplina. No? Isa pang purpose ng kautosan, sa sulat pa din po ni Apostol Pablo sa mga taga-Galasya, dito po sa verse 24, sa chapter 3, kaya't ang kautusan ay naging ating tagasupil hanggang sa dumating si Kristo upang tayo'y ariing ganap sa pamamagitan ng pananampalataya. Kung ipinapakita ng kautusan kung ano yung kasalanan, ang kautusan din po ay ang tagasupil o tagadisiplina. Sabi po dito, was our tutor. Sa ibang English translation po kasi, uh, yung taga-supil ay schoolmaster or trainer o kaya teacher o kaya sa ibang salin nga po ay guidance or guardian. Meaning po, ang kautosan nagsisilbing uh, responsable or custodian para sa pagtutuwid. Ang kautosan po ay responsable sa pagsusupil o pagdidisiplina yung kautosan yung guide para sa, maas, para sa maayos na mga pagkilos ng tao, yung kautosan yung guide para sa pamumuhay na kalugod-lugod sa Diyos habang hinihintay ang pagdating ng Panginoong Yesus. Na tayo po, sabi dito, ay ariing ganap dahil sa ating faith, dahil sa ating pananampalataya. No, habang hinihintay yon ang kautosan yung guide, yung tutor, 'yung kautusan 'yung taga-supil para sa matuwid na landas o matuwid na pananaw. 'Yan 'yung ibig sabihin ng taga-supil o taga-disiplina. Ang isa pang layunin ng kautusan, kung bakit ibinigay, no? Ang kautusan ay pakikipagtipan ng Diyos sa Israel. Basahin natin 'tong Exodus chapter 6 sa verse 7 po. Kayo'y aking aariing aking bayan at ako'y magiging Diyos ninyo at inyong malalaman na ako'y Panginoon ninyong Diyos na nagpalaya sa inyo sa pagpapahirap ng mga Egyptyo. Yung kautosan po binigay sa Israel para para malaman nila para makilala nila kung sino yung Diyos na nagligtas sa kanila sa Ehipto sa pagpapahirap sa kanila sa Ehipto. At binigay po yung kautosan para maranasan ng mga Israelita kung paano maging bayan ng Diyos. So covenant relationship ng Diyos at ng Israel Uh, may ugnayan, merong kasunduan, merong relasyon ang Diyos at ang Israel. Ang kautosan, yung uh, isang kasunduan sa kung ano yung dapat na maging relasyon ng uh, Diyos at ng mga Israelita. So, isang purpose ng kautosan, no? pakikipagtipan ng Diyos at ng Israel. Ang kasunod pang layunin ng kautosan, ang kautosan ay naging isang bilangguan ano ba ibig sabihin nito? Lalo na po sa mga Israelita. Anong uh, ibig sabihin nito? Basahin po natin yung sulat ni Pablo sa mga tagagalasyan dito sa chapter 3, verse 23. Ngunit bago dumating ang pananampalataya, nabibilanggo tayo at binabantayan sa ilalim ng kautosan hanggang sa ang pananampalataya ay ipahayag. So, ang kautosan naging isang bilang buwan, naging isang kulungan para sa mga Israelita kung saan hindi sila makalaya hanggat hindi nila nasusunod ng perpekto yung kautosan. Kaya kinakailangan dumating o mahayag ang pananampalataya para makalaya sila. So bakit ganon? Ang kautosan ba parusa? Kasi uh, ano eh, naging kulungan. No? Ang kautosan ba ay masama? Hindi po. Hindi masama ang kautosan ang puso ng tao ang masama. Ang tao, tayo, ang mahina, at uh, tayo yung marupok pagdating sa tukso, pagdating sa kasalanan. Sa ilalim ng kautusan, para tayong mga bilanggo, at tulad ng sinasabi dito ni, ni Apostle Paul, nahayag yung ating kasalanan at wala tayong kakayahan na palayain. And uh, nakakulong tayo, wala, tayong, wala din tayong kalayaan. Hindi natin kayang tuparin yung lahat ng hinihingi ng kautusan. Mahina tayo, marupok tayo, wala tayong kakayahang masunod nang buong-buo nang kompleto at nang perpekto ang kautusan. So, uh, nabibilanggo, nagiging kulungan, nagiging bilanggo ang kautusan. So, ito po yung mga layunin ng ano no, ng kautusan sa pagkabigay nito. Uh, ang kautusan ay uh, magpapakita kung ano ang kasalanan, ang kautosan ang naging taga-supil at tagadisiplina, ang kautosan ay pakikipagtipan ng Diyos sa Israel, ang kautosan ay naging isang bilangguan. Paglilinaw natin na sa kung ano ba yung purpose kung bakit ibinigay ang kautosan at wala talaga itong kakayang hatulan ang kasalanan. Mabuti ang layunin ng Diyos sa pagbibigay ng, ng law ng kautosan. Mabuti ang kautosan pero dahil sa kahinaan ng tao at sa kasalanang naghahari sa puso ng tao, Naging mahirap para sa lahat ng tao na makasunod sa hinihingi ng kautosan. Naging mahirap na uh, makasunod ng buo, ng perpekto sa mga hinihingi ng kautosan. Kaya po, kahit na mabuti yung layunin at mabuti yung intentions ng kautosan, hindi nito kayang akayin ang tao sa katuwiran. Uh, kahit pa... Uh, mabuti yung layunin ng pagkabigay ng kautosan. Ang kautosan mismo, hindi kayang akayin ang tao sa katuwiran kasi yung tao mismo yung mahina. Eh. Yung puso ng tao at yung mismong tao ang mahina sa pagsunod. Mahina sa kasalanan. Mahina sa tokso. Ito yung sinasabi sa atin ng uh, main text na binasa natin kanina dito sa verse 3. Sapagkat ang hindi magawa ng kautosan, yamang ito ay pinahina ng laman ang kautosan walang kakayahang magbigay ng final judgment. Walang kakayahang uh, ang kautosan walang kakayahang magbigay ng hatol sa kasalanan. At ang kautosan walang kakayahan na palayain tayo sa ating mga kasalanan. Kaya kumilos ang Diyos. Diyos ang gumawa. Ginawa ng Diyos na hatulan ng parusa ang kasalanan. Ginawa ng Diyos ang hindi kayang gawin ng kautosan dahil sa kahinaan ng tao o ng laman. Ngayon po, kung sinasabi sa atin dito na hinatulan ng Diyos ang kasalanan, sabi po dito, He condemned ang Diyos, hinatulan, He condemned sin in the flesh. Paano hinatulan ng Diyos ang kasalanan? Ano ang ginawa ng Diyos na paraan para sa kanyang paghatol sa kasalanan? Ayon pa din po dito sa verse 3, ay ginawa ng Diyos sa pagsusugo sa kanyang sariling anak sa anyo ng makasalanang laman. Kapag binasa natin sa Revised Tagalog Popular Version, ang talatang ito yung naka-highlights. Paano hinatulan ng Diyos ang kasalanan? Isinugo niya ang kanyang sariling anak sa anyo ng taong makasalanan. O, nawain natin ang nilalaman, na, nilalamang uh, doktrina o aral ng talatang ito. At mahalaga po na lagi tayong mapaalalanan kung bakit kailangang isugo ng Diyos ang kanyang sariling anak. Sabi po dito, isinugo niya. Meaning po, isinugo ng amang Diyos ang kanyang anak na si Jesus. So, iba po yung nagsugo no? at iba din po yung isinugo. Meaning, iba yung ama na, na nagsugo at iba yung anak na siyang isinugo. Malinaw po yan sa verse na ito ang ginawa ng Diyos na hindi kayang magawa ng kautosan, pagpapadala o pagsugo ng kanyang sariling anak, si Yeso Kristo. Ipinadala ng Diyos si Yesus, ito po yung paraan ng Diyos kung paano niya hinatulan ang kasalanan. By sending His own Son sa anyo ng taong makasalanan. Ano yung kahalagahan ito para sa atin? A -a -pa -ano yan? Anong significance niyan? Para sa atin, isinugo ng Diyos Ama ang anak para sa anyo ng taong makasalanan. Para sa ganong paraan po, pwedeng ituring na makasalanan ang Panginoong Yesus. Pilitin ko po, isinugo ng Diyos Ama ang kanyang anak na si Yesus sa anyo ng taong makasalanan. Para sa ganong paraan, pwedeng ituring na makasalanan ang Panginoong Yesus. Ang nag-iisang paraan para maituring na makasalanan ang Panginoong Yesus ay maging tao si Yesus. Maging anyong tao siya. Hindi maituturing na makasalanan si Yesus kung bababa siya sa lupa, wala sa kalagayan niya sa langit na ganoon pa rin yung anyo niya. May kapantay pa rin ng Diyos. Kaya kinailangan po na hubarin ni Yesus yung kanyang pagka-Diyos. Para mas maunawaan pa natin yung kahalagahan ng paraan na ito na isinugo ng ama ang kanyang anak bilang katulad nating mga tao, basahin natin itong Hebreo chapter 2, dito sa verse 14. Dahil sang, sa ang mga anak na tinutukoy niya ay tao, naging tao rin si Jesus, at tulad nila'y may laman at may dugo. Ginawa niya ito upang sa pamamagitan ng kanyang kamatayan, ay mawasak niya ang kapangyarihan ng diablo na siyang may kapangyarihan sa kamatayan. Dahil po dito, naging tao si Jesus. Hindi po sa pasimula ay uh, tao si Jesus. Kundi nag-anyong tao, hinubad ang pagka-Diyos. Bakit po? Ang kasalanan ay ginawa at nagawa sa laman. At dahil tao yung nagkasala, kailangan tao din po ang magbayad ng kasalanan. Sa pagkakaroon ng laman at dugo ni Yesus, ginampanan ng Panginoong Yesus ang pagiging isang kordero para mapatawad tayo ang lahat ng tao sa ating mga kasalanan. Tao yung lumabag sa kautusan eh. Kaya dapat tao din yung paparosahan. Nung pumasok ang kasalanan sa tao, pinalo ang tao ng kasalanan. Bunga nun, bunga ng pagka, pagkabigo ng tao, pagkatalo ng tao sa kasalanan, nagbunga yun ng kamatayan. Pero po, nung ibinuhos kay Kristo ang lahat ng kasalanan ng tao, nung ibigay kay Kristo ang lahat ng kasalanan natin, nung akuin ni Kristo ang lahat ng ating kasalanan, tinalo ni Jesus ang kasalanan at tinalo ni Jesus ang kamatayan. Nawasak ni Jesus ang kapangyarihan ng Diablo at nagtag nagtagumpay po ang Panginoon laban sa kasalanan at laban sa kamatayan. Ganon din po, yung lahat ng nakipag-isa sa Panginoon ay nagtagumpay laban sa kasalanan at kamatayan. Again, ang Panginoong Yesus, nag-anyong tao, may laman at tugo tulad natin. Pero hindi katulad natin na nagkasala si Jesus nung siya ay nag-anyong tao. Sa sulat po ni Apostol Pablo sa 2 Korinto sa chapter 5, dito sa verse 21, sinasabi, hindi nagkasala si Kristo. Ngunit dahil sa atin, siya ay itinuring na makasalanan upang sa pamamagitan niya ay maging matuwid tayo sa harap ng Diyos. Kung so, nagkatawang tao, nag-anyong tao tulad natin, pero ang Panginoong Yesus na sunod ang buong kautosan, yan si Kristo. Hindi nagkasala. At sa pamamagitan ni Yesus, napanumbalik tayo sa Diyos. Naging matuwid tayo sa harap ng Diyos, sa paningin ng Diyos. Sa main verse po, sa Romans chapter 8 na ating pinag-aaralan, nabanggit yung dahilan ng Diyos sa pagkasugo niya sa ating Panginoong Yesus. Ang sabi po, upang pawiin ang kasalanan sa ibig sabihin nito, batay sa mga pagsasali ng Biblia, isinugo ng Diyos Ama ang kanyang anak, ang Panginoong Hesus sa anyong tao bilang handog para sa kasalanan. Yung upang pawiin ang kasalanan o on account of sin, meaning po bilang offering for sin. Um, basahin natin ang talatang ito sa magandang ah uh, balita biblia version or yung Tagalog popular version Sabi po dito Upang maging handog para sa kasalanan So ito yung magandang balita ah uh, Biblia na salin mula dito sa uh, Revised Tagalog Popular Version na upang pawiin ang kasalanan ang uh, ibig sabihin po pala upang maging handog para sa kasalanan So inihandog si Jesus para mapawi or para mapatawad yung ating mga kasalanan bakit kinakailangan pa ito? Bakit meron pang paghahandog? Hindi ba pwedeng uh, pawiin ng Diyos ang kasalanan? Hindi ba pwedeng patawarin na lang ng Diyos yung mga humihingi ng tawad at nananampalataya sa Kanya nang wala ng paghahandog? Bakit kailangan pa na may paghahandog? Hindi ba kaya ng Diyos na magpatawad nang walang offering? Kung ang pinag-uusapan po natin ay tungkol sa pagiging dakila, na pagiging almighty. Pagiging pinakamakapangyarihan sa lahat ng Diyos at pagiging malaya ng Diyos na gawin ang anuman bilang siya ay Diyos. Pagiging sovereign God. Kung yun po yung pinag-uusapan natin, alam naman natin na walang hindi kayang gawin ang Diyos. Kaya ng Diyos na gawin ang lahat ng maibigan niya. At hindi na kailangang uh, may approval ba natin or uh, hindi approved sa atin. Malaya ang Diyos na gawin ano man ang maibigan niya. Kaya ng Diyos na gawin ang lahat. Pero ang Diyos po, may pamantayan patungkol sa pagliligtas at kaligtasan. Kaya merong, merong offering, kaya merong paghahandog. Sa Leviticus chapter 4, sa Old Testament book, nakasulat po doon yung laws for sin offerings o itong handog para sa mga kasalanan, kautusan, patungkol sa handog para sa mga kasalanan. Yung aklat ng Leviticus, halos hindi na applicable sa panahon natin ngayon yan, pero yung aklat na yan, applicable pa rin para basahin at pag-aralan natin. At makikita natin sa Leviticus chapter 4, yung pamantayan ng Diyos kung paano niya gustong mangyari yung mga bagay dahil malaya siya at makapangyarihan siyang gawin ang mga naiibigan niya. Makikita natin doon sa Leviticus chapter 4, kung paano niya uh, gustong mangyari, paano, ano, ano ang nais ng Diyos na mangyari sa mga bagay, kasama po doon yung pagpapatawad ng kasalanan. So, yung tanong natin na bakit kailangan pang uh, merong dapat na ihandog para sa kasalanan? Ang sagot po, dahil ang paraan at ang pamantayan ng Diyos para sa ipagpapatawad ipag, ng kasalanan ng lahat ay kinakailangan po ang paghahandog. Kaya nga, isinugo ng Amang Diyos yung kanyang anak na si Jesus bilang handog para sa kasalanan. Para sa atin po, sa halip na tayo yung maparusahan, sa halip na tayo makaranas ng hirap, sa halip na tayo makaranas ng kamatayang espiritual, ang Panginoong Jesus ang naging handog para sa atin. Sa pagkasugo ng Diyos kay Jesus at sa kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus, naging malinaw po yung kabuuan ng plano ng Diyos kung paano o ano ang paraan ng Diyos at ano ang pamantayan ng Diyos para iligtas ang mga tao. Sa Romans chapter 6, to sa verse 23, sapagkat ang kabayaran ng sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Yesus na ating Panginoon. So ito yung pamantayan. Ito yung paraan ng pagliligtas ng Diyos sa ating mga tao. So tayo po sa panahon natin ngayon kung ikaw po ay sumasampalataya kay Kristo ikaw po ay pinatawad sa iyong mga kasalanan. Kung kung tayo po ay sumasampalataya sa ating Panginoong Jesus, inalis tayo sa parusa ng kamatayan at tatanggap tayo ng buhay na walang hanggan dahil sa ginawa ng ating Panginoong Jesus. Ang Panginoon po 'yung naging handog para sa atin. Ang Panginoong Yesus ang namatay para sa atin. At dahil sa Panginoong Yesus, meron tayong eternal life. Si Yesus po ay nagpasakop sa Ama na nagsugo sa Kanya. Ang Panginoong Yesus sumunod sa Ama. Maging yung kapalit ng pagsunod na yon, paghihirap at kamatayan niya. Ganyan po kadakila ang biyaya ng Diyos na ating natanggap sa pamamagitan ni Yesus. Inako ng Panginoong Yesus na bilang handog siya para sa ating mga kasalanan. At dahil sa ginawa ng Panginoong Yesus, na dahil ang Panginoon ang naging handog para sa ating mga kasalanan, ngayon po, habang hinihintay natin yung, pag, yung muling pagbabalik ni Kristo, ano yung mga dapat nating ginagawa. Balikan po natin yung ating main verse sa Romans chapter 8, dito po sa verse 4. Na hindi lumalakad ayon sa laman, kundi ayon sa Espiritu. Nung pumasok yung kasalanan sa tao, tinalo tayo ng kasalanan. Sa pagkatalo ng tao sa kasalanan, nagbunga yun ang kamatayan sa atin. Pero nung ibinuhos kay Kristo yung lahat ng kasalanan ng tao, tinalo ni Jesus yung kasalanan, tinalo ni Jesus yung kamatayan. Nagtagumpay si Jesus laban sa kasalanan at kamatayan at ganon din po tayo kung tayo po ay nakipag-isa kay Jesus. Ganyan tayo iniligtas at ganyan tayo binibigyan ng katuwiran ng Diyos. Lahat po sa pamamagitan ni Jesus. Ngayon po, kung tayo ay mga ligtas na kung tayo po ay uh, nananalig kay Kristo, tayo po ay ligtas na. Pero sa pagkatamo natin ng kaligtasan, hindi ibig sabihin wala na tayong gagawin. Ang sabi dito ni Apostol Pablo, na hindi lumalakad ayon sa laman. Ibig sabihin, ang mga mananampalataya kay Kristo ay hindi na po dapat namumuhay alinsunod sa makasalanang kalikasan ang mananampalataya ni Kristo hindi na alipin ng kasalanan at hindi na pinamumunuan ng mga makasalanan at makalamang desires, makalamang pagnanasa, kundi po namumuhay na ayon sa Espiritu. Yung Espiritu tumutukoy sa Espiritu Santo. Yung Espiritu Santo nananahan sa bawat nananampalataya kay Kristo. Ang mga namumuhay ayon sa Espiritu, ito po yung mga taong sumusunod sa paggabay at, at, at nakaayon sa kapangyarihan ng Espiritu Santo sa pang-araw-araw na buhay at pamumuhay. Ibig sabihin po, meron ng bagong pamumuhay. Yan yung mga namumuhay ayon sa Espiritu. Y yung mga mana ng palataya na pinananahanan ng Espiritu Santo na mumuhay sa paraang nagpapakita ng bunga ng Espiritu. Ano, ano ba yung mga bunga ng Espiritu, bunga ng Espiritu na mababasa natin sa sulat din ng Apostle Paul sa Galatians chapter 5, yung kinabibilangan ng pag-ibig, no? Kung kung tayo po ay mananang palataya na pinananahanan ng Espiritu, namumuhay uh, sa paraang nakikita sa atin ang bunga ng Espiritu, may pag-ibig, may kagalakan, may uh, kapayapaan, may katuwiran, yung yung bunga ng espiritu na nakasaad doon sa chapter 5 ng Galatians. At sabi naman po sa Romans chapter 7, dito sa verse 4, Gayon din naman mga kapatid, namatay na kayo sa kautusan dahil kayo'y bahagi ng katawan ni Kristo. At ngayon kayo ay kabilang na sa mga nakipag-isa sa Kanya na muling binuhay upang magbunga tayo ng mabubuting gawa para sa Diyos. So, tayo po na nakipag-isa kay Kristo at inihintay ang pagbabalik ng Panginoon. Sabi po dito sa bandang dulo ng talata, magbunga tayo ng mabubuting gawa para sa Diyos. Hindi huminto ang Diyos sa pagbibigay sa atin ng kaligtasan. At e pinagpatuloy ng Diyos ang biyaya niya sa atin para sa ating lubos o ganap na pagbabago. Ang maging resulta po ng ating bagong kalagayan bilang mga mananampalataya, bilang mga bahagi ng katawan ni Kristo, bilang mga nakipag-isa kay Kristo, ang, ang uh, resulta niyan, hindi sapilitang pagsunod sa Diyos sa paggawa ng mabuti, kundi bunga ng pakikipag-isa kay Kristo at bunga ng pagkilo sa atin ng banal na Espiritu. Sabi dito, ano eh, we should bear fruit to God upang magbunga tayo ng mabubuting gawa para sa si Diyos isinugo ng Diyos Jesus na tao bilang isang handog para iligtas tayong mga makasalanan. Kaya yung ating kaligtasan, wala tayong partisipasyon doon, no? Alas wala tayong ginawa at wala tayong magagawa. Wala tayong kakayahan or wala tayong maaring gawin. Pero sa ating pananalig, pakikipag-isa kay Kristo, meron tayong kaligtasan. Na naparito noon si Kristo sa lupa sa anyo ng isang makasalanan bilang handog para sa ating kasalanan. Para sa kasalanan ko, bilang handog para sa kasalanan ninyo. Handog para sa kasalanan ng sanlibutan. Isinugo si Yesus ng Diyos. Sa ginawa na iyon ng pagsunod ni Jesus sa amang Diyos, para sa ikatutubos, ikatutubos ng ating mga kasalanan, para sa ikatatamon natin ng kaligtasan, sa ginawa na yon ng pagsunod, buong pagsunod ni Jesus sa amang Diyos. Sabi po sa sulat ni Apostol Pablo sa mga mananampalataya sa Filipos, dito po sa chapter 2 verse 9 hanggang 11. Kaya siya naman ay itinaas ng Diyos at siya ay binigyan ng pangalang higit sa lahat ng pangalan upang sa pangalan ni Jesus ay lumuhod ang bawat tuhod sa langit at sa lupa at sa ilalim ng lupa at ipahayag ng bawat dila na si Yesu Kristo ay Panginoon sa ikaluluwalhati ng Diyos Ama. Kilalani natin ang ating Panginoong Yesus. No? Ah, sinasabi sa mga talatang ito, nararapat siyang sambahin. Nararapat nating purihin ang Panginoong Yesus po, ang handog. Para sa ating mga kasalanan. Sa ating uh, pagtatapos po, iwanan ko sa inyo ang ilang mga practical na aplikasyon mula sa ating pag-aaral ngayon at uh, minumungkahi po natin na uh, sa inyong mga libring oras pa rin ay patuloy po ang inyong paglalaan ng oras sa pribado ninyong pagbabasa at pag-aaral at pagbubulay-bulay ng salita ng Diyos, ang Biblia. Ito po ang ilang mga practical na application mula sa ating uh, pag-aaral ngayon. Una, pagkilala sa kahinaan ng sarili. Sa Romans chapter 8 sa verse 3 at 4, sinasabi po hindi natin kayang sundin ang uh, ng buo at perpekto ang kautosan ng Diyos sa pamamagitan ng ating sariling lakas, sa pamamagitan ng ating uh, sariling kakayahan. Hindi natin buo at perpektong masusunod ang kautosan ng Diyos dahil po sa ating makasalanang kalikasan o kaya makalaman. Kaya mahalaga po yung uh, pag-amin, mahalaga po yung pagkilala sa ating mga kahinaan para matutupo tayong lumapit sa Diyos na may kababaang loob na merong pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. So, una, pagkilala sa kahinaan ng sarili. Uh, Ipinahayag sa atin doon na ng Romans chapter 8 verse 3 at 4 na hindi natin kayang uh, mahina tayo. Hindi natin kayang perfectly masunod ang kautosan ng Diyos. So, sa ating pagkilala na yon, matuto po tayong lumapit at may kababaang loob na magtiwala at manampalataya sa Diyos. Kalawa, pananalig at pagpapasalamat kay Kristo. Nakita natin, no, siya yung ang Panginoong Yesus ang handog na isinugo ng Diyos Ama. Dapat tayong magpasalamat sa sakripisyo ni Yesus, alang-alang sa ating lahat. Siya po yung tumupad sa hinihingi ng kautusan para sa atin. Sa pamamagitan ng pagkamatay at muling pagkabuhay ni Yesus, tinapos niya ang kapangyarihan ng kasalanan at binigyan tayo ng pagkakatao na mamuhay ng matuwid sa paningin, sa harapan ng Diyos. So, ang praktikal na aplikasyon, pananalig at pagpapasalamat kay Kristo. At ikatlo, pamumuhay ayon sa espiritu. Yung tunay na pagbabago nagmumula sa pamumuhay na ayon sa Espiritu Santo. Dapat nating sikapin na sundin yung gabay ng espiritu sa ating pang-araw-araw na buhay. Sa halip po, na maghari sa atin or hayaan natin yung laman yung mangibabaw sa atin. Eh ang bunga ng Espiritu ang makita sa atin. Ang uh, pamumuhay natin ay ayon sa Espiritu. Yung uh, bunga ng Espiritu niya ay may pag-ibig, may kapayapaan, may kabanalan. Dapat yun po yung nakikita sa atin. Sa ating pag-aral po, nawa ay nahayag ang dakilang plano ng Diyos para sa kaligtasan nating na lahat. Yung uh, pamantayan at paraan ng Diyos ng pagliligtas sa ating lahat. Na sa pamamagitan ng pagkasugo sa kanyang anak na si Jesus, tinupad ng Diyos ang hinihingi ng kautusan na hindi kayang tuparin ng tao dahil sa kasalanan. Sa pamagitan po ng pagkamatay at muling pagkabuhay ni Kristo, ang kapangyarihan ng kasalanan ay nagapi, natalo, nadaig, at ang katuwiran ng kautusan ay natupad sa mga nananalig at nabubuhay sa patnubay ng Espiritu Santo. Ang pag-aaral natin ngayon ay isang paanyaya sa ating lahat na mamuhay ayon sa Espiritu bilang uh, tayo po, ikaw po ay uh, mananampalataya. Magtiwala po at patuloy na magtiwala sa ginawa ni Kristo. Tanggapin ang buhay na walang hanggan na iniaalok ng Diyos sa pamamagitan ni Jesus. Hanggang dito po at marami salamat sa pagsama hanggang matapos ang ating gawain ngayon. Ang biyaya ng salita ng Diyos, sumayin pong lahat magkasama-sama tayong muli sa darating na araw ng linggo para sa atin namang Sunday Worship Service. Maraming maraming salamat mga kapatid. Tayo po ay muling manalangin.